Yun, good day mga ka-brother, no? So naka 5 tayo. Itong video na to mga ka-brother share ko lang sa inyo yung HGM5 ko, no? Origyan mga ka-brother, HGM5. Although bawal to mga ka-brother yung open pipe na motor. Okay mga ka-brother, so bawal to lang content creator, influencer. Hindi ko sinasabing mag open pipe kayo, no? So share ko lang sa inyo to yung tunog ng open pipe. So bago yun mga ka-brother, puntahan mo natin yung subscriber natin, no? Nahingi ng sticker. Diyan lang siya banda sa may area F. Puntahan mo natin, takbo muna tayo. Yun mga ka-brother, pumupunit ng daan. Kaya ayaw ko gamitin to Tinatago ko lang to pang pang New Year. Pwede na. Kaya stuck pa rin ako Pansin ko mga ka-brother, no? Ang dali niya neutral tong open pipe. Wala lang, napansin ko lang. Kaysa sa stock. Alright. Sa napansin ko mga ka-brother, yung hatak, humahatak talaga pag open yung pipe mo no? Nararamdaman ko, naiiwan yung katawan ko Pwede na. Pag nag-ship ako wala pa ako spring nun Hindi pa ako naka-spring. Kada ship ko, naiiwan yung katawan ko. Ba talaga pag open pipe? Dito lang mga ka-brother yung subscriber natin. Hanapin ko lang nasa car wash daw siya Dito lang to, malapit sa amin. Woo! Saan kaya banda yun? Iglesia daw ito ito kaya yan. Gawin sir. Sir. Good morning. Oh yun, salamat. Saan natin sticker sir? 28 lang? Sir Alam mo sa kailangan mo? Dala ba? Okay. Sir, ang pangalan niyo sir? Leo. Leo. Ayan po si Sir Leo. Sir, ano pong ino-offer niyo pa dito? Ano po sir? Paint. Paint? Paint job. Paint job sa car wash po sir. Swapping. Swapping. Sa motor sir, nagpe-paint din kayo? Oo, nagpe-paint po sir. Okay. Ba sir, pagka fairings ng Raider, magkano niyo dyan? Depende sir sa tama saka depende sa kulay. Kasi kulay kasi yung materialis kasi ang labanan. So, maglalaro sir ng magkano? Naglalaro ng magkano? Pag ordinaryong paint lang? Nag-Raider lang 6.5. 6.5 yung lang yan, pairings lang yan. Bato, dalawang bearings, naka-grab bar. Okay. Kapag sir, pag mag sir? Pag mags, magkano? Max? Mags. Max ba? Mags, gulong. Mags. Kahit 1.5 na lang po dalawa. Okay. Ayun sir, sige sir, salamat.
Ayan si Sir. Yan yung rider niya. Pogi. Hey Sir, salamat. Shoutout kita. Shoutout muna tayo mga ka-brother. Out kay Mate Gaming from Cagayan Valley, Blue Raider PH, Dixie Matuguena from Ormoc Leyte, Tropa Motovlog, 1 Million TV, Buddy Moto RS Always, The Viewers Motovlog, Ride Koto, Bullet Motovlog, Jem Heresa, Richard Orquea, Filipino Tropa. Okay, shoutout sa inyo lahat. Ride safe mga ka-brother. So ayun mga ka-brother, yung pag-rev natin kanina is hindi pa sagad yung silinyador nun. Sundot-sundot ka lang kasi ayun ano, kita nyo, mabahaya naman di ba? Baka makabulao tayo mamaya, may ano dyan, working from home, di ba? Mamaya may call center dyan. Sundot-sundot lang yung mga ka-brother. Sakit sa tenga. Pumupunit talaga siya ng daan. SJM original. Convert niyan mga ka-brother. Ayun o. Yung convert niyan. So, kung bago ka sa aking channel mga ka-brother at nagustuhan yung mga gantong content, paki-subscribe naman oh. Please, paki-subscribe. Paki-hit yung notification bell para sa susunod na upload manonotify ka. Okay? So takbo na tayo. Sana'y na hostisyahan ko yung pag-review natin sa SJM na to. SJM Oreg. Okay? Last na birit na natin mga ka-brother. Tapos uwi na tayo. Okay mga ka-brother, ride safe sa inyo. Peace, signing up.